Naghapon siya ano na sugod na gaito magani. Kaning jang dextrose niya ikaduhan na ni karon. One hour later. Moments later, more moments later. May tubot ko rin pa akon mo. The next morning. Dari lako-lako gali. Dosa-dosa amat siya. Kau. Itu kau. Tunggu. Kau. Ini ikut makakadud to. Alam mo danas ng koranan guys na mutambay. May gusto mutambay tao. Ito kang lingkod. Lingkod na. Doon sa kanilang bid. Mga lingkod. Ito malingkod na. Kaya dahil may naglingkod-lingkod guys kay mauwi sa bawas kwarto. Ay na okay na ka. Ay huwag mo ko. Dahil miss ko guys sa DLC It's Valencia. Nasa liana na ulian ng kamay. Gapon guys, sadlik na dyan sa liana. Gapon kay naload dyan na ni Siza. Di ko kadyo ka vlog sa kwarto kay kuan. Na nagpatugtog, na nagpa-sounds. Hangnaw, haggard na. Laliyan na tara sa yan. Kuan de sa liana, kanang musuka siya tungod sa plima kay nakuan. Nasa day pneumonia. Pasalamat day ko. Una, kay Papa Jesus. Kay kaya na dia naka-recover man pag hinahinay. Guys, dako kong kasalamat sa Ginoo nga nakaabot mi diri sa garang ladyo sa Alicia. Salamat Lord. Si Aliana, grabe hadlo ka na din Aliana, grabe na din ludya ha guys. Diyan pasalamat po ko ni Ma'am Pearly, asawa ni Attorney Dalida, kay may nag-repair na diri ko no, kay wadyo kay knowing, mag-asaw na, dapit dada sa liyan na, kay mga hospital sa Alicia, ay no, ang mga hospital sa Kandihay, hagna, puro dyan mga puno, salamat po ng gabi na,
Nga grabe ng hadlok ka. Kalubaan sa kong taman. Pasalamat ko kay si Ma'am Pearly, nga asawa ni Attorney Dalida, may niingon nga diri ko no sa Valencia kay kuan diri kanang nay Sa tama ito sa buhok ma. pwede ra mo diretso pa-admit mo tong dari mi gahapon nagdali mi garin dyan. Pasalamat din po kung Lorami Buholana ang manggod ug si Undoy Dwight kay mo to'y naghatod na mo dari gahapon. Salamat din Jo nga nakaabot mi dari. Huwag sa hangig suon. Si Ate Mita kay mapining tabang na dari. Kay bawa na mo guys ako fan. Talawan ko na po ko'y pagka-nervous ha. Bisan pag malagi yung nervous ako hanagadyung gipangisugan. Nangisog na dyan ko kay si Aliana na doon dyan. Na salamat kinaulian na gahapon si Aliana na sugod na gaito magani. Kaning jang dextrose niya ikaduhan na ni karon. Kaduhan ng taon. Kuan. Grabe nga daw ka dagang kaagay lagi nga Aliana kay pila na kadlaw di mo tangon sige suka. No na pasalamat mis Ginoo nga medyo okay na ni wa pa mi kay ano sa mi makagawas. Maghuwat na naman bigin sa kuan he decide sa Dr. Ate. Moments later. More moments later. Guys, nga rin kog merkado sa Valencia kay palit kog mga kinahanglanon namo. Palit de po kog pan ano na are delivered. Dadi ko ni palit og pan. Daldal na madani sa hospital. Mabaklay ra. Hey guys, madyong buntag. Di ka na dito sa Juan, Valencia, Mercado. Napalit ko gana. Mga kinahanglan ni Aliana. Ito yan. Kakaw, hi, sa dito ka. Hi, bebe. Okay na no, wala siya magsuka. Paano sa magsuka? Namado galing po kami, inim na sa diyang tubig ba? Inim na po tambal, ang tambal, wala na po rin suka. Para sa aho po, itong Ang sama rin sa iyo mo ha? suka naman po niya. Suka na po? Kada kaon suka? Naiubo ba? Wala yung lanat o iupo ay sipon. Ang suka, nag-uapay ta. O, ito siya, problema siyang pag-ibang. Ang kanin sa din nasa ubo. Na siya. Sa medyang finding sana? Typhoid. Typhoid? Tubig, sa kao. Wasi hilanat? Ano dito typhoid mo Galing hilanat? kay doktor nga, Dok. Abi na po ka ng typhoid. Hilanat? Mama nagtipos? Hilanat. Anong typhoid mo nagtipos sa Binsaya? Oo, gani. Sinakusila nga. Di man po tanang typhoid na ay hilanat. Pero mahal kay iya kay sukar man kay o magsabay na ang tae, hilanat, sukar. Medyo delikado na. Taas nga. Kaso sa typhoid daw. Sino po lang ganun? Pila na makadlaw mo danit eh? Kaupat na dinero. Pilo. Kami mo gawas kay okay na magod pero upat man siya ka days ang yan. Oh, maupat di ay?
O yung doktora ka Ijong PhilHealth ko, ano sa ijong PhilHealth? sa kuan ka ng matawid. Hindi. Hindi man ko. Pero, pilay bayad ni per night. 1/4. Diyan ka ng per night dani ka nang di na mabawasan sa PhilHealth. Hindi ko ang pagbawasan sa ganun kay katulong. Mga tambal. Doktor, magaling siguro. Ang mat lang ako. Ay, ikaw ikaw mo, private na yung pin. Okay, dako na. Di, ang PhilHealth kay Kuan man, di man, mas maka, ano sila. Gobyerno, murag dako ang gobyerno. Aga kay self-employed man, ako rami naghulog. Ano naman ang gobyerno ko ng gusto niyo, kung ba't yung kumpanin ako. Kuan na day dani, 4 days, 5 days gawas na. 4 days ka, adil na ka ang health. Pwede na. Doon Lagi yung tamo gawas mo kay okay ng mga bata, pero di na pwede sa health. Kay 4 days na doon no, ang time ko. Di karon 1 day pa na to karon no. Ano sa patada ni makagawas di ay. Awareness ka mo. Wato na naman po dati pero maka-tipid po. Ate. Oo lagi. Na, after 4 days pa rin kada ni Aliana. After 4 days pa makagawas. Ate, may imo ba? Ano Ang anak. oh, yun rin. Ano ra sa imo? So di ma po din kadyo dyan nga possible bitaw nga na yung special ng rabbit dyan. So kanunay pila na sa imo piliran ang kay ano. Di man siya pwede. Ang school mo dyan. Kuan, sa unang pa sila nag-speed din dyan na undang. Okay ra. Kuan, siya. Pulanon sa silahan, di pwedeng magdugay ka mga away. Lahat ng tanan. Kailangan siguro na kuan ra ka na mag-tutorial ra. Kanang dali ra nga oras na dyan nga, pero kanang dugay, pulaan. Mairita na. Pero bilit na siya na may ibang nga na marag. Kuan dito ka na marag. Kanang ilukan or nana siya tayo man. Ay, may nana dahil. Ay, gago, sorry daw lagi. Maupot. Bait ito. Pero problema, may na pinagbayas. Mulakaw, dako na. Oh, ada sa idara. Mulakaw, si Dara. Ito siya, murang gusto nila mo-join sa mga bata ba? Di mo pwede. Na kay guidance sa ano ni. Kaya ang mga bata ko gano'n kay ko isang pag-trek dito nila. Amo ano? Si Jeno sa mo, di si Jemo. Madlik si Jemo Mulakaw, madlik. Amo ayo. Nara si Jasbahay. Cellphone yan na. Yang ingaw. Naragtanaw sa kanang. Yang tab. Nasa ganahan nga artista ba si Tom Rodriguez. Ano ito? Ito pwede inang ito ulit kaya maka vibration bayak sa. Lagi sa kung ano nga di po magdugay nga madlungon na ginagabihin na. Na di pwede magdugay sa tablet ha. Di pwede magdugay sa tablet. Ha? Tanawan ninyo sa akin nga di. After 4 days pa dati. Isa na madlaw rin yun siya. Si Mika. Isa na madlaw ah. Magkulis 1 day na. Uma 2 days pa. Wala kayo siya. Ang babay na, marami ang kuha ng guys, kaya hindi ka dyan ka